Bukod sa Bya Healthy handaan at iwas paputok na kampanya ng Kagawaran ng Kalusugan ngayong holiday season, isinusulong ngayon ng ahensya ang pag-manage sa holiday stress. Sa naganap na kapihan sa Ilocos, kasama ang Department of Health Ilocos Center for Health Development 1, ibinahagi ng mga health officials ang mga kaalamang nakapaloob ukol dito. Ayon kay Health Education and Promotion Officer 3, Raymark Pereras, mahalaga ang pagpaplano bago magtungo sa mga pamilihan. So, planuhin po ninyo ang pagpunta sa mga dapat yung puntahan po para yung mga preparations po ninyo at makaiwas din po at the same time sa stress po. Ayan. Wag po yung mga holiday rush. Usually po kasi mga Pinoy po talaga mahilig sa mag-rush talaga. Dagdag naman ni Nurse 5 Ethelrina Sugando, kung hindi kakayaning personal na bumili ng mga Christmas gifts, ay mainam din ang pag-online. Andyan na yung mga different online na pwede nating pagbilhan, di ba? Online na natin agad kung ayaw man natin na pumunta sa mga lugar na mainit at mga siksikan na lugar. Ngayong holiday season, posible ang holiday stress, lalo na kung isasabay sa holiday rush kung tawagin. Samantala, inihayag ng ahensya na naka-full alert ang mga ospital sa Ilocos Region sa anumang holiday-related incident na maitatala. Mula rito sa IFM Digupan, ito sa Idol Ron Naraka, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.